Ano ang sanhi at gamot sa kolani? Ano ang kolani o namamagang lymph nodes? Mayroon ka bang nakakapa na bukol sa leeg, sa gilid ng panga o tenga? Natural lamang na ikaw ay mabahala, ngunit huwag ka agad magpanik. Ang namamagang kolanis o sa ingles ay swollen lymph nodes ay kadalasan na itinuturing na Thomas o senyales ng ibang sakit. Ang lunas nito ay nakadepende sa ugat o sanhi nito. Ang lymph nodes o lymph glands ay normal na bahagi ng ating katawan. Merong mga kadahilanan o sanhi kung bakit ito namamaga. Sa mga hindi malalang kaso, maaaring gamutin o pagalingin ang kolani ng kusa. Kadalasan, ang kolani ay resulta ng pagkakaroon ng impeksyon sanhi ng bakterya o kaya virus. Ang mga lymph glands ay parte ng lymph system na nagdadala ng mga nutrisyon at dumi sa pagitan ng body tissues at bloodstream. Mahalagang parte ng ating immune system ang lymph glands dahil dito naninirahan ang mga lymphocytes na siyang lumalaban sa mga mikrobyo, impeksyon at iba pang mga sakit. Ang mga ito ay nakikita o nakakapa ng paisa-isa o kumpol-kumpol na grupo. Ang sukat nila ay maaaring kasing liit ng ulo ng pardeble o kaya kasing laki naman ng holin o munggo. Ang grupo ng lymph glands ay kadalasang nakakapa sa ating leeg, sa ilalim ng panga o baba, sa kilikili at singit. Karamihan ng kolani sa katawan ay hindi nakakapa. Palatandaan, Thomas at senyalis ng kolani Ang namamagang kolani ay palatandaan na may sakit ang isang tao. Kadalasang nangyayari ang pamamaga sa leeg, panga, kilikili at singit. Kapag nagsimulang mamaga ang kolani, maaaring maranasan ang mga sumusunod. Malambot at masakit na kolani. Namamagang kolani na kasing ng botel ng munggo o mas malaki pa. Maaari din maranasan ang mga sumusunod. Sipon, sore throat at iba pang sintomas ng infeksyon sa baga. Pagkakaroon ng lagnat. Pamamaga ng kulani sa buong katawan na maaaring indikasyon ng infeksyon gaya ng HIV o mononucleosis o ang pagkakaroon ng immune system disorder. Namamagang hita na maaaring indikasyon ng baradong lymph system dahil sa namamagang kolani. Matigas at mabilis na lumalaking kolani na maaaring indikasyon ng tumor. Pagpapawis sa gabi. Nakikita at natatagpuan din ang kolani sa singit, sa ari, suso o balakang ng tao. Ano ang dahilan o sanhi ng namamagang kolani? Hindi dapat makaagad matakot at isipin na baka mayroon kang cancer kapag nagkaroon ng kolani. Kadalasan, sanhi lamang ito ng infeksyon sa katawan na nakakaapekto sa ating immune system at mawawala rin ito ng kusa pagkatapos humilom ang ating katawan. Madalas, namamaga ang lymph node sa parte ng katawan na maaaring pinagmulan ng pilay, infeksyon o tumor kaya't maaaring matukoy ang ugat na sanhi ng kolani mula sa kinalalagyan nito. Halimbawa, kapag nakaramdam ka ng pamamaga o malambot na parte sa ilalim ng panga o gilid ng tenga, maaaring dahil ito sa sipon o pananakit ng lalamunan. Maaari din magdulot ng kolani kapag nasugat o nakagat malapit sa lugar ng kolani. Maaaring namamaga ang kolani sa kilikili dahil sa pilay o infeksyon sa braso o kamay. Ang kulani naman sa singit ay hinihinalang mamaga dahil sa pinsala o infeksyon sa binte, paa, singit o sa masiselang bahagi ng ating katawan. Ang kulani sa ibabaw ng kwelyo ay maaaring mamaga dahil sa infeksyon o tumor sa baga, dibdib, leeg o tiyan. Minsan, dumadaloy ang cancer cells sa ating dugo at pumupunta sa lymph nodes na nagdudulot ng kolani. Kapag ang pamamaga naman ng kolani ay nasa dalawa o mahigit na bahagi ng katawan, maaaring indikasyon ito ng mga sumusunod. Viral na sakit kagaya ng tigdas, tigdas hangin, bolotong at iba pa. Pagkakaroon ng mononucleosis, pagkakaroon ng sakit na dala ng virus tulad ng beke o mumps, bacterial na sakit kagaya ng pamamaga ng lalamunan, strep throat o Lyme disease. Pagpapaturok ng bakuna para sa MMR, syphilis at iba pa na STDs na makukuha sa pakikipagtalik. Senyales ng pagkakaroon ng cancer. AIDS na umaatake sa ating immune system. Ano ang mabisang gamot sa namamagang kolani? Paano sugpuin ang kolani? Nakadepende ang paggamot ng kolani sa pagtukoy ng ugat nito. Halimbawa, kapag ang dahilan ng pamamaga ay infeksyon mula sa bakterya, antibiotic ang gamot para dito. Samantala ang kolani naman na dulot ng viral infection ay bumabalik sa normal pagkatapos mawala ng infeksyon. Uminom ng pain reliever, kagaya ng aspirin, ibuprofen at paracetamol na tumutulong sa pagbawas ng sakit na nararamdaman. Gaano katagal mamaga o kailangan antayin bago mawala ang kolani? Hindi tiyak na malalaman kung gaano katagal bago gumaling ang kolani. Karaniwang mananatiling namamaga ang kolani hanggang sa mawala na rin ang impeksyon na sanhi nito. Ngunit kadalasan, nawawala ang kolani at babalik ang lymph node sa normal na sukat at hugis sa loob ng ilang araw o linggo. Ano ang lunas at mabisang halamang gamot sa kolani? Maaaring makatulong ang mga sumusunod upang mapaginhawa ang sakit ng namamagang kolani. Lagyan ng mainit o warm compress ang apektadong kolani o di kaya ay isawsaw ang bimpo sa mainit na tubig pagkatapos ay pigain at ilagay sa namamagang kolani. Magpahinga para mapabilis ang pagaling ng karamdaman. Isa sa pinaka lunas o gamot ang bawang na mayroong antibacterial properties na naglilinis ng ating katawan. Anti-inflammatory din ang bawang kaya't nakakapagpawala o nakakabawas ito ng pamamaga. Pwedeng kumain ng dalawang butil ng bawang upang mabawasan o mapaginhawaan ang namamagang kulani. Siyempre, kailangan din ng tamang pagkain at pangangalaga ng katawan upang makaiwas sa sakit at mapalakas ang ating resistensya. Kailan kailangan magpakonsulta sa doktor? Kalimitan ay kusang gumagaling ang kolani sa sandaling mamatay na ang virus o bakterya at humilom ang katawan. Ngunit mahalaga na magpakonsulta kaagad sa doktor kung ang kolani ay patuloy ang paglaki at tumagal ng tatlong linggo hanggang isang buwan matigas at hindi sumusunod ang balat kapag ginagalaw nilalagnat pinagpapawisan pamamayat at hirap sa paghinga o paglunok Maraming salamat sa panonood. Mangyari po lamang na bumisita sa www.buhayofw.com para sa inyong katanungan at karagdagang impormasyon.